Noon po, natatakot ako kasi baka cancer na nga po yung nasa dede ko. Taong 2021, nang mamaga ang dibdib ni Janeline at kinalaunan ay nagkaroon ng nana. Kumusta po ngayon ang pakiramdam po ninyo, Nay? Ito po, sumasakit din po yung dede ko, tapos may lumalabas po na nana. Kaya po, umiingi ako ng tulong, kaya ako nandito sa Ako Bicol. Nanay, kailan po ito naramdaman yung pagkikirot at nakita nyo po merong nang nagnanana dyan po sa may dibdib ninyo? Dati pa po, nag-check up na po ako, kaso may reseta pong ultrasound, hindi ko man po magawa kasi wala po kaming pera. Kailan nyo po nalaman na meron kang ganyang nararamdaman po? Nung 18 po, nung December, sumakit ng 2 beses po ito, 2 araw. Tapos nung pangatlo, lumabas na siya ng nana sa nipple mismo po. Nanay, kayo po ba'y may asawa? Mayroon din po. May mga anak? Mayroon po, 7. 7. Ano po ang hanap buhay niyo ni Mister? Ako po dati nag-handicraft, tapos ngayon po, wala na. Si Mister mo? Yung laborer lang po, sir. Walang lang. Laborer. Laborer sa construction. Yun po. So, paano nyo po naitataguyod yung mga anak ninyo at pang-araw-araw na pangangailangan ngayong wala ka ng trabaho at Yung si po, mister Mister mo ko. ay laborer? Yun po. Magkano naman yung sahod na Mister bilang laborer? Pag minsan-minsan lang po siya nagtatrabaho. So Kung hindi minsan naman wala, araw-araw? Hindi naman po So, araw-araw. pinagkakasya nyo po yun? Opo. Nagkakasya naman, nanay? Kulang pa po, sir. Batay po sa sabi ng doktor sa inyo at yung pagpapacheck up nyo, magkano daw po yung pangangailangan nyo para magamot kayo? Yung ultrasound po, pumunta ako kahapon, 3,200. Tapos po yung CBC, para 290 yata, yun, nandiyan po yung mga requirements po. May iba pa pong laboratory, hindi ko po yun alam. Makakausap natin sa linya ng telepono si Miss LB Sedanyo, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Miss LB. Katulad po na narinig ko kanina kay nanay na kailangan niya ng mga laboratories and ultrasound. Sabi po ni Boss Albi and ni Kong Jill, sagutin ko daw po lahat ng kailangan ni nanay. Yung pong sa laboratory and ultrasound niya, sasagot na po ng Ako Bicol. And then kung kailangan niya po sa chemotherapy, sasagutin pa rin po natin. Oh. Ayan. Nanay, puntahan niyo na po ako dito sa Malasakit Center, Windows 7. Ako Bicol Corner, kung alam mo pong makailangan yung medical. Tapos po, pagka kailangan nanay ng mga laboratories and then yung chemotherapy po, if ever man na kailangan natin mag-chemotherapy, puntahan nyo lang po ako dito at sasamahan ko po kayo, BCC, Bicol Cancer Center, para maalalayan po kayo. Doon sa Miss advice Ma'am sa'yo. LB, maraming salamat po. Maraming salamat din po, nanay. Ingat po kayo and God bless. Meron din munting handog sa inyo ang Ako Bicol Tabang Ora mismo program. Ito po, Nanay. Tanggapin niyo po ito, Nanay. Ay, maraming salamat po. Maliban ka, nanay, meron pa. Food Ito pa, packs. Nanay. Bitbitin niyo din po ito pa uwi sa inyong bahay, Nanay. O ngayon, nanay, ngayon mo ito do. Ano ang masasabi mo sa Ako Bicol, kay Congressman Saldico at sa palatuntunan ito na Tabang Ora mismo? Maraming salamat po sa Ako Bicol. Makalipas ang isang linggo, ay binisita na rin ng Team Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico si Nanay Janeline. Saan tabi sa Purok Dos? Diyan po may photo, tapos dito po ka mo, may gate na po na duman. Maputik man at madulas ang daanan papunta sa bahay ni Nanay Janeline ay hindi pa rin nagpatinag ang aming team. Nanay, good morning po. Ay, morning po. Tuloy po kayo, ma'am. Ako Bicol po ito, nandito po kami. Ma'am, kamusta po yung resulta ng pagpapa-ultrasound mo? Okay naman po, ma'am. Wala naman daw siyang bukol. Wala naman matigas daw dito sa dede ko. Kailan po kayo nakapagpa-ultrasound? Nung January 20 po, sa BRT po. So, talagang mabilis po yung action. Opo, mabilis ang action. Maraming salamat po kasi masaya na po ako ngayon. Kasi alam ko nang wala naman akong sakit na magiging cancer. Naikwento na rin sa aming team ang kanyang hirap ng kanilang sitwasyon. Yun po, nag-aalaga ako ng anak ko.
Kasi po magtatapos siya sa pag-aaral. 4th year po, college na po. Pero tigil ka na po talaga, nanay, sa mga mabibigat na trabaho. Oo, tigil muna po ako. Pahinga muna mga ilang buwan. Sa panahong ito, hindi na biro ang paghahanap buhay para lang may maipangtusto sa pangangailangan ng pamilya. Maghapon po ako, nakakaisang daan po ako nito. Pag nakikagawa lang po, 200 ang bayad. Ito po, Nanay Jeneline, yung kabuhayan niyo po noon, nung wala pa po kayong iniindang karamdaman. Opo, Paggagawa po ng abaniko. opo. Ilang taon ka pong gumagawa ng abaniko? 30 years po. 30 years! Opo. Kasi 9 years old pa lang po ako, gumagawa na ako. Kasi dating may sakit naman din po yung tatay ko. So, sobrang tagal, dahil lang sa sakit, nahinto po. Opo, nahinto. Grabe. So, sino na po nagpapatuloy ngayon? Wala na po. Wala po. Wala po. Tenga po ito lahat. At dahil nga dyan, Mami Jeneline, ano po, bukod po doon sa magandang resulta ng iyong pagpapa-ultrasound, nandito po ulit ang Ako Bicol Tabang Ora mismo upang maghatid po ulit ng Ay, grocery maraming bags. salamat po. Ayan po. Ma'am. Meron din bigas. Ay, salamat po. Maraming salamat po sa ako, Bayo. Walang patid sa pagbibigay pag-asa at saya sa mga ilaw ng tahanan na sinubok ng karamdaman katulad na lamang ni Nanay Jeneline. Asahang naririyan ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa bawat pamilyang sinubok ng hamon sa buhay. Ay Kaferi, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico.